Aigi kalaba nung sige lang na Thora ba lamhin ba khol mo Thado yaroy mapok sumari Ha ha Aigi kalaba nung sige thori Ko aigi nung si thori na jet na pula tham gari Na, sige chine isang may dapat habang to rin niya. Hindi dam naman siya. Ano? How's that? How is it? Oh, na. No. Ganda to rin na. Talingok! Tadi mo yan, pusa rin mo. Ha? May... Si kanina mo kurumam dahil na kaya ito nakad mo isyo ba? Ay, kurumay di mo yan na ito na. Asa? Bida siya malawaran mo sige. May bro ko ano.